bagong taon na, kaya bago na rin ang porma. Mga bagong sapatos na kukumpleto sa outfit mo. Di pala kakasya sa paa mo. What? Dahil mga miniature sneakers pala ang mga ito. Ooh. Siya si Yux Torre, ang gumagawa ng mga miniature sneakers na gawa sa papel. Nagsimula siyang gumawa ng sneakers noong 2010 at simula noon, mahigit 5,000 pares na ng paper sneakers ang nagagawa niya. At love for shoes ang nagmamotivate sa kanya upang gumawa ng sariling sapatos. Kunyari may bagong release na shoes, dinitingnan ko siya, paano kaya ginagawa? Kita ko yung isang shoes na in love ako sa kanya, yung Jordan 1 nga. Hindi ko mabili dahil walang size ko. Sabi ko gawa na lang ako ng mini. So yun. Pag Jordan 1, SB Jordan 1, madali lang. Siguro nasa 20 minutes ko siyang gagawin. Pero meron akong ginawa na Jordan 4. Yun yung 5 hours ko ginawa kasi marami siyang edges. Mga sneakers ay unang ginamit noong 19th century sa paglalaro ng tennis. At ang gumagamit lamang nito ay mga mayayaman. Pagtagal ng panahon, lahat ay gumagamit na nito. Marami nagtatanong bakit sneakers ang tawag sa kanila. Noong unang panahon, noong 19th century, ang lahat ng sapatos may takong. Dahil ang swelas nila ay goma, pwede ka mag-sneak o lumakad ng dahan-dahan na hindi ka naririnig. Pero noon lamang 1920s, tuluyang lumaganap ang sneakers sa masa. Dahil sa fitness campaign ng mga bansa bilang paghanda sa gyera, naglabas ng mga bumurahing sneakers sa mga shoe company upang tugunan ang demand ng mga tao para sa sneakers. At nang matapos ang World War II, lahat ng tao mula sa mga bata hanggang sa matatanda, nagsusot ng sneakers dahil sa ginhawang dulot nito sa paa. At ang may hawak naman ng record sa pinakamaraming pag-aaring sneakers ay si Jordy Geller ng Nevada, USA. 2,300 plus ng kanyang sapatos, lahat ito ay brand new at nasa kahon pa. At siyempre, hindi rin nalalayo si Yux sa mga sneakerhead na talagang mahilig sa sapatos. Kaya naman kahit hindi siya magaling mag-drawing, gumawa siya ng paraan upang magkaroon siya ng sneakers na kanyang pinapangarap. Hindi ako marunong mag-drawing. So ang ginawa ko, lalagay ko yung shoe sa table, kaka-cut out ko yung shape niya. Tapos bubuo ako ng miniature. Maraming try, maraming fail na gawa. So hanggang sa ma-perfect ko na siya. Titingnan ko muna yung real shoes, yung detailed niya. Tapos gagawin ko muna yung detailed ng body, tapos gagawin ko yung swoosh niya. Pati likod, iniisa-isa ko yan. Tapos gagawa na ako nung pinaka-toe box niya, yun yung ulo niya. Tapos saka ko na siya assemble. Sa Instagram ko, mas marami kasi akong followers sa ibang bansa. Nung nag-post ako, sa daming likes, parang dami naka-appreciate ng gawa mo. Na challenge ka kung paano pa maging perfect.